Grabe ang saya! Ang masaya gede. Sabi to tinudon na ilang ako talaga. Hello mga Utulski, Boss Marlon. Yan, sa mga Utulski, papunta nga pala tayo sa Mandawi Foam. Yan. Kung napapansin nyo, iba ng ating t-shirt. Kasi, yun, isang araw pa yun. Tapos nagpa-repair lang tayo ng sasakyan. Naubos ang ating oras. Yan, kaya, let's go. Na ngayon? December 6. Yan, so, kukunin lang namin yung couch na na-order na nila. Tapos pili din tayo ng foam. Let's go. Yan, sa mga Tulski, nandito na nga pala tayo sa Mandawi Foam. Nasa labas lang tayo, naantay natin yung ating couch. Wala akong nagustuhan sa mga mga foam mattress ba. Kaya yung couch na lang muna. Let's go. Ate, ito yung dala natin ngayon mga talay. Lamborghini. Nandun na yung couch. Dalihan. Pinipwesto na ni Marlon ng mga karton. Yan, so mga Dulski, pauwi na nga pala tayo. Natalian na yung couch. Diyan sa dito na. Drive thru lang kami ng Laylam. Kainan na. Sana di mag leave ng marka ba yung tali. Kita-kits na lang sa bahay mga Utulski. Let's go. Hello mga Utol. Yan, sa bahay na nga pala kami mga Utulski. Grabe ang saya. Yan, so yung couch mga tol nandun na sa baba. Grabe ang saya! Baba. Hindi pa kasi yun tapos. Saban chill lang tayo dito. Tapos pagkatapos natin chill, ipakita ko sa inyo ang tawag anong kuan ba? Pinsala ng lindol. Chill muna tayo dito mga tol kasi sobrang init doon. Nasira pa yung aircon. Kaya sayang, di tayo nakabili ng ng foam ba? Tapos na sana yung aking kwarto mga tol. Woo! Mama, taman chill lang. Yan, tag ng tanghalan na nakamute. Yan, so kita-kits mamaya mga Utulski, let's go. Yan, so mga Utulski, nasobraan tayo sa chill mga tol. Nagano tayo na birthday. Yan, tingnan na natin ang damage ng lindol. Na ngayon mga tol? 7 PM. Tapos yung last vlog ko kanina, pa yun? Alas 3.
dito tayo. Dito muna tayo sa ano, sa kwarto latte. Ayan, tingnan nyo to. Ayan, so ano lang siya, hindi lang naman siya ano, hindi siya seryoso ba. Ayan, mga bago pa yan. Tapos ito yung pinakamalaki. Di ba? At saka hanggang dito lang siya. Tapos ito mga ano, mga crack dito. Hanggang doon pa to. Like yung ano talaga ba, yung buong kwarto talaga ni ate at ni Marlon. So, ano na naman. Malakas ang repair naman. Ano naman. Pero ano yan, di naman yan masyadong seryoso. Ito lang, oh. Medyo malaki to dito. Medyo malaki. Medyo malaki hanggang doon. So, nag-stop siya sa kwarto ni Bibin. Tapos punta naman tayo doon sa ano, ating parang hallway. O, tingnan niyan mga talo. Meron din dito mga talo. Sobrang ano, sobrang dilim. Pero yung iba niyan, ano na yan? Yung noon pa ba? Pero ito, mga bago to. Tapos yan, dahil yan sa lindol. Nasa lanta sa lindol. Dito, hindi ko pa na-check to. Kwarto ni Bibin. Parang wala naman damage. Kwarto ni Tolwins. Oops. Ayan. So dito tayo. Dito na yung mga malalaki mga tayo. Pero na ano na yan, na repair na. Ayan. Repair na yan. Yan, mga ano yan, medyo malaki-laki. Tapos meron pa yan doon. Ano na, pinturahan na. Tapos ano, parang ito lang. Hindi pa rin, wala pa rin ano, wala pa rin window. Ito yung kwarto ni Mama. Walang nagbago, walang mga ano, walang mga damage. Tapos ito ang aking kwarto. Yan. So ano na siya mga tot? Sobrang lapit na niyang matapos. So ang kulang yung door ng ating cabinet. Yan, kita niyo yan. Sobrang laki ng ating cabinet. Kahit wala tayong mga ano, mga damit. Tapos ano, table ng ating computer diyan. At ano, doorknob. Working na yan. Cheat. Ewan ko. Ano nangyari? Namatay. Cheat. Iba-iba yung kulay niya. Pero ano yun? May remote. Yan. So, ito. Sobrang lapit na matapos. At ano? Din yun. Door stopper. Linagyan na ng mga ano, bagong grout. Para malinis na tingnan. Tapos nandito na ang couch. Di pa yan ano, di pa yan bubuksan. Kasi malikabok pa rin. Dito sila nagpipintura. Yan, so nandito ulit tayo sa ating kwarto mga tulsi. Yan, sobrang ano na to. Pwede na tutulugan pa. Yan, linisan lang yan lahat. Pwede na. Kaso di tayo nakabili ng foam. Ang kulay, gray. Yan, gray. Tapos dark gray. Ang ganda. Tapos yung ating ano, ceiling fan, black. Yung ceiling fan ko lang yung black mga tol. White kasi yung sa kanila. Pinakamaganda. So ayan mga Dolski. Mga Dolski. Papakita ko lang sa inyo ang aming ginagawa. Yan, so nag-ano na kami, naglilinis. Hindi ako nabablog kasi ganito yung aking boses mga tol. Yan. Ano lang, i-insert ko lang to sa kung ano, kung saan pwede i-insert. Yo, let's go. Naglilinis na kami. Diba? Malapit na matapos ang bahay. Yan, let's go. Kita-kits. Yan, so mga Tulski. Ito na nga pala ang aking kwarto ngayon. Yan. Dito na din ako natutulog. Nakabili na din kami ng mattress.
King table, pinuto lang para maging maliit. Tapos tingnan nyo to. Oh, di ba? Ayaw nilang mapagawa ng cabinet. Pero dito ni nilagay lahat. Yan na lang natira. Para sa akin. Ayaw kasi nila ng cabinet. Ano daw?